Good morning, South Korea. So, punta kami ngayon sa pagkukuha na namin ng Discovery Pass. So, bumili kami sa Klook, and then we will claim it sa asa na ito i-claim? Myeongdong Cultural Center. Myeongdong Cultural Tourism Information. Tourism Information. Moto. Yun. Basta something tourism. And as of today, parang 9 degrees Celsius ata yung temperature. So, kami ngayon? Parang naka full. Hindi naman masyadong full. Fulgirism. Baga. So, papakita ko lang sa inyo guys yung area na nilalakaran namin. So, ito yung area guys with Bioters and some buses. Parang ginaw talaga guys, napakaginaw. 9 pa lang to ha. How much more kung negative na siya. So, dito na kami ngayon sa eto. Kuha namin ang aming Discovery Soul Pass. Let's go. So, dito namin nakuha sa Myeongdong Tourist Information. So, bumili kami sa Klook and then claim namin dito yung cart.